up? It's Jess Aquino and welcome back to another video. And with today's vlog guys ay nandito nga tayo ngayon sa Balongaw, Pangasinan. At pinasyalan natin itong Balongaw Hot Spring. So kung nakikita nyo sa likod ko, merong mga swimming pool. Merong dalawang pool doon na hot spring siya. So meron nga palang fellowship ang mga pastors ng Mapanday na naisama tayo dito. And once again, nakapasyal ulit tayo, di ba? Bali, this is my third time na pala na pumasyal sa lugar na ito. Yung first ko is yung bata pa ako. Kasama ko sila nanay. Sila tatay. Like family. So, nagkaroon kami ng outing. So, yung pangalawa ko naman is trip lang namin ni tatay kasi mahaba yung oras. Nasa Rosales kami. So, pumunta kami. And merong mga iba't ibang adventure dito, guys. Papakita ko sa inyo. Aside sa kanilang mga hot spring at mga swimming pools, meron din silang zipline dito na manggagaling pa all the way doon. Ayan, subukan natin ipakita kung ma-reach ng zoom. Pero ayan yung kable, yung nasa gitna guys. Hanggang doon, ayun o, kung may nakikita kayong mga puno, sa gitna ng puno, ayun, yung parang kubo doon. So, doon ka manggagaling. Meron na rin silang mga rooms dito na parang hotel. So, nung pumunta ako noon, wala pa tong mga to. And don't worry guys, kung pupunta kayo dito, maluwang yung kanilang parking at marami silang cottages. Ayan. And don't worry guys, pagpapasyal kayo dito kasi napakaganda mag-picture. So, kahit saan banda, ang daming views dito na very nature vibes. Tapos, makikita nyo yung view mismo ng resort. Maganda siya. Kung makikita natin guys itong swimming pool, magkaiba ng kulay doon sa hot spring tapos yung regular na swimming pool. So bali ang hot spring ayun guys, so yung parang tortoise, I don't know, parang may pagka green blue, parang ganun. Hindi ko alam kung paano tamang pag-describe sa color na yun. Ayan guys, so magandang magbabad habang umaga pa para, di ba, para sa ating mga paa na nirarayuman na. Ayan, so prepare na tayo. Ganito lang ang ano natin. Ayan, so ano na tayo? Therapy na tayo. Let's go. Hey. Bali-bali putang to. No, padaan, patag. Uy. Ayun. Nung tamalinis, look at it. Ang patang. Bali-balik ka, alas 4 ka. Grabe ang patang. Sigang kapal na luwag. Okay. Ready na, okay na. Baik na.